Sayang ang kapatid. Ihayang mo. Oh. Bakit? Kasi alam ko na tayo. Ako na sarap. Bakit pa na ituro-turo ni PJ? Guys, sinakit mo na ako. Iwas pa pilok. Pero, yung ni... Talaga, sobrang mahal mo. Presyo. Relax mo lang ito. Ano din mga artista pa rin mo? At mga artista, mga bodybuilder. Ah. Oh. Tapos siya mo na. Pagtamas na rin yung katawan. Hindi ba 3 weeks ka na? 2 weeks ka na? Pagdating na ito. Wala ko po. Yan naman natulog, hindi naman buto talaga yan. Fluid yan. Synovial fluid. Na naka-stop. Hindi talaga buto yan. Every joint may mga fluid. Inhale. Exhale. Relax. Ah! Andiyan lang ako. Kasama ba yung ah? Yung na din na dito. Yan. Hinga. Relax. Haba. Haba pa ng posterior. Relax mo lang. Oh. Kapa. Oh. Sabi. Nakatulong May mo. shit ka? Abot mo lang. Kabila. Ito nga, ang bababa natin yung foot. Perfect na. Abot. Abot mo lang. Kaya mo. Kaya matulog ka. Mahirap pero Paano kaya yun? Oo. Paano tutulog? Bili ko lang. Okay ka na naman. Patay. Iwas pa tilo. Ambot lang. Ambot lang. Oh, shit. Takas. Lalabot po tayo mga buto. Hindi rin pantay. Mas naman yung
Unan. Unan. Ah. Oo. Ako rin ah. Laban ba? Wala. Ah. Inhale. Exhale. Wala. Ah! Oo, ang lakas. Lakas. Naulan? Hanggang dito. Sumama. Ayos. Hinga lang. Shit. Hinga lang. Shit. Hinga. Hinga. Kung malalim sa dibdib. Diba, ano ang problema mo? Masarap pa. Masarap pa, masakit. Hanggang dito. Sumama. Bukuhin mo na yung tulog. Ganito na lang. Yan. Pero kung tatagilid ka, lagay ka ng unan sa pagitan nito. Pagkita mo. Kasi may problema pa yan. Relax mo lang. Sopa. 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 Ano ba na? Mayapin natin yan. Sila Jinso. Nasa labas na. Stretching natin. Bakit? Sabi ko pumapupulbo muna ako para maganda ako sa video. Gano'n? Para fresh pa din. Kailangan pa rin yun? Para mag... Relax, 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 relax. Relax, relax. Kabila. Relax, relax. Mahilig ka ba sa matamis? Ayun na naman, no? Ano ko mamang sa hiling pinaka-ano ng bato? Eh, ano ba? Mo isipin yung Relax sarili lang. mo. Relax mo lang. Relax lang, binahin ko lang ano. Nakala ng mata. Yan, inhale. Exhale. Relax. Sumama liit mo, di ba? Relax muna. Sumama liit mo, ayaw mo pahawakan. Mas magaan, di ba? Ako. Magaan pakiramdam. Okay na ba? Opo. Bangon. Okay, sige.